through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Ang init! Summer na talaga! Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos pahinging yelo para sa tubig. Teka, masyado nang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala, pwede pa rin naman magtipid ng kuryente na hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ng fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan pumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. It's Thursday. Thursday na ba? Oo. Tama, Throwback Thursday na. Ayan, nakalimutan ko na ko nung araw kasi naman ang sarap-sarap matulog ngayon dito sa Baguio City dahil napakaganda at napakalamig ng panahon. Pero sa mga may trabaho katulad namin o kaya sa mga gusto ng good vibes na simulan ang kanilang umaga, tumutok na kayo dito sa Morning Balitaktakan dahil punong-puno na naman po tayo ng mga kwentuhan hatid pa rin po sa inyo ng Dynamic Trio, ang nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. And ano, Charles? Yes, balik na ang Dynamic Trio. Oo. There are days that are worse, but there are definitely days that are better at better. Nakasama nyo ang Dynamic Trio sa inyong agahan. Rakiter at madiskarteng Mommy, Ma'am Shishaki. So are you saying I'm worse? Ay, may ganun. Char, Dramatic. yan. Yes. Nagbabalik muli ang inyong makakasamang inyong tanging gentle giant Charles Limo. Anong pinagsasabi nyo kahapon na hinangin ako? Akala nyo hindi ako nanonood Oo. Oo, sino ba niligawan mo? Niligawan ko yung Halsey. Yan. Ayan, kaya naman buo na ang inyong Dynamic Trio at kukumpletuhin pa namin ang inyong araw ngayong umagang ito sa iba't ibang mga kwento at mga inspirasyong aming ibabahagi. Yan. A lot of ways for us for you to watch us every morning pag gumagamit tayo ng free TV at antenna ang nakatutok dyan. Ilabas lang para makasagap ng tamang signal. At kung ano naman, this smart digital TV, hanapin nyo lang ang GNN channel or Highland TV channel sa inyong Digibox and this channel number in respect in your locations kasi nga paiba-iba yan. Pero kami hindi nag-iiba. Oo, pero kung katulad ko kayo na nanonood dito sa cellphone, diba, nakikita nyo ba ang aking mukha? Wow! Ayan, pwede nyo kami mapanood live na live kasi nagsistream po kami sa aming Facebook page. I-search nyo lang po ang Regional News Group RNG Luzon. Meron din po kami nito sa aming YouTube channel RNG Luzon and we have other platforms like Instagram, TikTok, and Twitter. RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Yan, riskan ang inyong mga channels para naman maganda ang inyong reception. At maganda ang reception kapag maganda ang panahon. Pero ating munang tignan ang latest weather update ngayong umaga. Ayan po, ang pinakamababang temperaturang naitala po ngayon dito sa Baguio City ay 17.3 degrees Celsius. Ayan, medyo lumamig onte from 17.9 kahapon. And inaasahan po nating iinit ito mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 24.2 degrees Celsius. Asahan pa rin po ang panakanakang pag-uulan dito po sa Northern Luzon na dala po ng habagat. Pero kahapon, maganda ata yung ating weather dito sa Baguio City. Pero kumusta hindi, ba? I mean,
malamig pero hindi Malamig. siya naulan ng Oo, malakas. kasi paglaba pa nga ako. Yes. Pagbaba ko kahit Ay. umuulan, ang init pa rin. Totoo. Siguro talaga, ganun talaga yung mga taga-Baguio, no? Kapag bumababa, pinagpapawisan. Wow, Baguio boy ka ba? Oh, syempre. Baguio yarn? Hindi ko kayo taga Baguio. Taga ano ka? Taga-Baguio ako. Taga saan? Taga saan ka? Taga Bakit? saan ka? Dali na, Charles, Ano taga yun? saan Taga ka? saan ka? Tagodin. Ano ba yan? KJ, Ano ba yan? as always. KJ, bakit yan? Ikaw Hindi ako rin. na-inform, oh. Ikaw rin, taga saan ka? Taga Kabala, Union. Ano ba yan? Walang kumakanta. Nakakainis. Bahala ka dyan. Oo, di ba? Parang biglang ano. Hindi O, ikaw, taga saan ka? Taga La Trinidad. Oh, Oh, ano? Ikaw lang ang wala Wala ng ka matanda talaga ka eh. na kasi. Wala ka Kahit talaga. babalik po tayo. I-rent yung Mawawala po ulit ako bukas. Oo nga. Ayan, oo. oo. But now, in a serious note, morning barkada, nababahala na tayo dyan sa Quebec, Canada. As 5 days ago, there was just 2 infection of monkeypox. But from 2, it went to 5 to 10, and now recently 15 na po ang current case ng monkeypox dyan. Although they were able to trace the movement from nearby Massachusetts province. Now, it went to a viral, sorry, I'm catching my breath, wow. Ayan, so there was a connection dun sa unang 2 cases, and now ito nga, it became now a strain of virus dyan sa Quebec, Canada for 15 na nga recurring right now. Although the federal government now made sure that Imvacuum vaccine and other drugs stored in National Emergency Strategic Reserve is available. The first doses of the vaccine were delivered already, so good news po yan. Although it's not the specific vaccine for monkeypox, but it is a vaccine which is the smallpox vaccine that can be used as a protection in case of any contact. And Canada has confirmed that this is due to a French-speaking province nga daw. And that, kung nagsimula pa to pala, hindi lang early 1970s pala, 1958 pa pala to nagsa-start na na-discover. And then from 1970s, yun yung pinakalaking strain niya. Parang may trend nga ata tong mga virus na to parang every other mga dekada ata talaga. Diba? Meron magpapakita. And to our OFW ka-car rangers, ka-morning barkada dyan sa Canada, please take extra precautions. As ito nga, medyo nakikita na natin yung movement niya, and its movement is really mabilis yung pag-spread ng virus niya. And yun lang, ingat po tayo. Kasi confident silang gumamit ng yung chickenpox na vaccine. Because magkakapamilya yan yung mga virus na yan. So, baka pwedeng gamitin dito sa pagsugpo dito po sa monkeypox na sakit. Yan. Punta naman po tayo dito sa ating bansa dahil kagabi po or kahapon ay iprinoklama na po ang mga nanalo dito po sa presidential and vice presidential na mga election. So, iprinoklama po kahapon doon po sa Kongreso sina President Bongbong Marcos and Vice President Sara Duterte bilang ika-15 na presidente at vice 17 17 president. 18 yon. Basta yon. Oo. So ayon po sa National Board of Canvassers or NBOC, sa aprobado pong canvassing committee report nila, aabot po sa 31,629 votes ang nakuha ni Marcos. More than 16 million votes ahead po siya kaysa kay Vice Presidential and Presidential candidate Leni Robredo. Habang si Sara Duterte naman po ay nakakuha siya ng 32,208,417 votes. So yun malaking malaking panalo ito kung ikukumpara po sa 22 million kay Senator Francis Pangilinan. So, Kiko Pangilinan. So, iprinoklama po kahapon kasama po ang pamilya Romualdez
at pamilya Marcos nagtungo po sila dito po sa House of Representative, kasama na din po si Inday Sara at iba't iba pa pong nilang mga kamag-anak. So sa pagka-vice presidente or sa mga party list naman, iprinoklama na din ng Board of Canvassers itong mga nanalo for the party list. So aabot po sa 54 na mga party list ang nahalal. So medyo madami sila So Yes. yon, AXIS, 4Ps, ang probinsyano, Sibac, Agimat, Marino, pero marami din yung mga iba't iba pang mga bagong mga party list. Pero meron din natirang mga Makabayan Block. Ito yung mga yung mga kasama po dito yung hindi pala. Itong Kabataan Party List. Yung mga ano pa ba? Gabriela. Yun. Yung mga Makabayan Block tong mga to. At iba't iba pa po. So, congrats sa mga nanalo and naway dinggin nyo po ang hinaing ng bawat sektor na inyong nire-representa para po sa paghulma ng mga batas na makakatulong sa pag-unlad ng iba't ibang sektor dito sa ating bansa. Yan kasing mga party list, as long as, di ba, isa lang yung i-vote ng bawat Pilipino. And kapag naka 300,000 sila, sorry po, kapag naka 300,000 votes sila, per 300,000 one representative. So kung ang nakuhang vote ng isang party list ay sabihin mong 1,200,000, meron silang 4 na representative. Parang ganon. So yung mga hindi umabot mga 290,000 lang, hindi sila pasok. So ganun po ang ating party list system. Kaya pala ang isa lang. dami. Kaya pala ang dami din pala. Do we not filter the number of yung mananalong party list? Ang No, dami it depends. Depende sa kasi sa boto votes. talaga. Kasi kung maka 300,000 silang One na seat na vote, yun. one seat. So, kung more than that, ilang seats na yun. ilang seats sila. So, Well, Anyway naman po, mga mommies, umuuso na naman kasabay po ng monkeypox ay ang pag-uso po ng foot and mouth disease. And ang nakakabahala dito, yung iba hindi nila alam i-distinguish kasi medyo pareha pala sila. I did search, pareho sila ng itsura ng monkeypox na yung may mga butig-butig. Kaya lang and ito ding foot and mouth disease, medyo umuuso siya sa mga babies po ngayon. So, mag-ingat lang po tayo. Way back 2018 dito sa Baguio City, nagkaroon ng parang, hindi naman siya surge, pero tumaas ang kaso natin ng mga foot and mouth disease po. And usually, mga bata kasi yan ang tinatamaan, mga 5 years old and below. Kaya po, ingatan po natin ang ating mga anak, ang ating mga pamangkin. And of course, tayo din po as mga adults, kailangan nating mag-ingat. Lalo na nga at kung ano-ano na, ibang mga sakit na po ang nagsisilipa na po dyan. Diba? Yes, Dami-dami. kaya proper hygiene, always drink water, vitamins, kung ano po ang kailangan natin para mag-ingat. And of course, magpa-check up kapag nakakita na ng sintomas. Huwag nating ipagkibit, balikat ang anumang indikasyon na maaari tayong merong mga sakit. Oo nga. Tsaka lalo na sa mga baby morning Yes. barkada, kahit na gaano pa tayo kalinis, kahit na nagpalit na tayo or anything, please avoid kissing and hugging the kids. I know they are adorable. Yeah, They are really squishy and cute and everything. Cute, no? Pero please naman, ingatan natin sila, lalo na sa ganitong disease. Although these are treated kind of virus, it clears up within 7 days. Ang irritable lalo na sa mga baby. Kaya please wag na, si Aren na lang i-kiss nyo. Hindi na siya baby Immune na siya. Anyways, morning barkada, mamaya gusto kong ibida ang isa nating igorotang professor na namamayagpag sa New Mexico. Papakinggan natin siya at makakausap natin siya sa Piece of Shrek. Yan, mamaya naman abangan nyo po ang mga may init na pasada ng mga balita. Mamaya po sa Morning Balita. Abangan nyo po yan. Oo, pero bago ang lahat, isa munang performance ang gigising sa ating umaga para naman good vibes na good vibes pa rin tayo. Kaya tutok lang po, magbabalik ang Morning Balitaktakan, pero panoorin nyo muna ito. Adik sa'yo
sa'yo. Kahit maghapon na tayo magkasama, parang telesine ang ating ending. Hatid sa bahay ko, sabay gutman, sabay may kiss, sabay bye-bye. Sumalat sa tabi sa bawat minutong ilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at pag-ibig mo, pagpilit ng tadhana, hinahanap-hanap kita. Sumalat sa tabi sa bawat minutong ilipas, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sa isip at pag-ibig mo, pagpilit ng tadhana, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. Sasaksak na sireni hanggang muli ng araw, hinahanap-hanap kita, hinahanap-hanap kita. At kaya magkaroon ngayon, magkatuluyan pa ng hanap-hanap kita, hahanap-hanapin ka. Thank you so much. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales office branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw.
Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Powdy Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ayun, may target na ako. Kailangan ka sa akin. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Oras na po natin, alas 7:35 na ng umaga. Atin munang pasadahan ang mga balita ngayong umaga sa Morning Balita. Matapos po ang 16 na taon na ibalik na po ang isang lupa na pagmamay-ari ng mga katutubo dito po sa Baguio City. Maating tignan yan sa report na ito. Ng lupa sa Barangay Santo Tomas Central, Baguio City si Lola Mary. Pero itinapatituluhan ni Gloria de Guzman, isang developer ng subdivision. Nauwi ito sa pagsasampa ng demanda at kontra-demanda. Talagang stressful. Imbis nga ag-focus kati mas spiritual nga ba sa baliti panpanunutan panggapiti dahil nga problema. Ano yun, lote nga wala pang title, no? Kwento ni Atty. Adelina Tabangin, abogado ni Lola Mary at ng 10 pang pamilya na pawang katutubong Ibaloy at Kankanay. Si De Guzman ay bumili ng 10,300 square meters na lote sa Barangay Santo Tomas Central. Pero nang ito'y nagpa-resurvey, ang biniling lote ay naging 51 hektarya na. Ang masaklap, maging ang eskwelahan ay lumalabas na nakapatayo na sa kanyang lote. Issuing titles from those lots under civil reservation were illegal because the issuing person, who issued it during those times, it was Judge Marcos, and the Supreme Court said that he has no authority to issue those titles. So they were declared illegal, and they were under 211. J67 nga inggan na ijay bilis. Astoy data mapanijay. Nagsampa ng kaso mga katutubo at umabot ito sa Korte Suprema. December 5, 2016, sa desisyon ni Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen, pinawalang bisa ang mga expanded title ni De Guzman. At noong July 5, 2021, sa bisa ng nasabing desisyon ng Korte Suprema, idineklara ng Land Registration Authority bilang null and void ang 9 na titulo ng lupa. Sa madaling sabi, ang pagmamay-ari sa mga lupang ito ay lubusan ng maibabalik sa mga katutubo. Happy. Tiplano kami. Intet kung kadagiti o gindagiti portion na dapat nga pa nakabagida. We were happy because at least there was justice. Labis din itong ikinatutuan ng mga umalalay sa mga katutubo, gaya na lamang ni Lydia Ariola. Aming ancestral claim na simbrat dito Bagyo, null and void na null and void kama mabalin na ikanda sa na kinansel na nga iti count idi. Maging si Councilor Mylen Yaranon ay walang mapagsidlan ng tuwa. Ang kanyang namayapang ama na si dating Baguio Mayor Braulio Yaranon ay nanguna sa pagbubunyag sa issue. With the title now being revoked, all the more I'm sure he's smiling up there in heaven. Dahil sa kinahinatnan ng kaso, makakatulog na ng mahimbing si Lola Mary at iba pang apektadong katutubo. Hinatiran naman ng tulong ng Benguet PNP ang isang pamilyang nasunugan sa Kapangan, Benguet. Ating silipin yan sa report ni Ren de Guzman. Lang ang natira sa 3 palapag na bahay na itinayo ni Jimmy noong 1997.
Nasunog kasi ito pasado alas 11 ng gabi noong May 14. Kasamang natupok sa sunog ang kanyang isang anak na si Abastan Mayos, 31 years old. At around 1:30, yung isang anak ko nagpunta doon sa taas na sinabing, Daddy, tapos na ang bahay natin. Kaya sabi ko, kung mayroon yung pulis doon, at saka tignan nyo yung nandun na bata, kung mayroon, pakisabi ninyo na kunin, kuhan doon sa municipal office, Palakpakiman. And then, at around 5 yata in the morning, sabi nila, wala na si Abastan Mayos. Hindi ko alam, baka nakatulog. So may tumawag sa amin na may ongoing fire dito sa Bilangbilay. So after verification ng tawag, nag-respond din naman kaagad kami. Pero sa layo lang, distance from the fire station to the fire scene, medyo malaki na yung sunog. Almost na-consume na yung bahay. So we done our mapping operation para ma-secure natin na hindi ulit mag-rekindle yung fire. So we totally put off the fire. So at about after 10 to 15 minutes siguro, control na yung fire. May namatay. Sa Kasawing Balad may namatay doon sa loob ng bahay. Under investigation pa rin, ma'am, so hindi ko ma-divulge. Tinatayang aabot sa 1 milyong piso ang kabuang halaga ng natupok ng apoy. Aduti, halagang anak ko, furnitures, nagijay, aminon ang papilis ko nakotan. Para makatulong sa pamilya, personal silang binisita ng PNP Benguet para abutan ng isang kaban ng bigas, higaan at grocery items na aabot sa 10,000 pesos. Aabot din sa kabuang 20,000 pesos ang cash assistance mula sa BFP, Benguet Provincial Police Office at Kapangan PNP ang natanggap ng pamilya. Adamot tunti yung dagitoy mga organization, adamot tunti donations nga mausar, adamot tunti sa mga sangkot nga usaron. At salamat inday donations tapno supay nga makabangon ti tao. Ang pagtulong ay parte ng Oplan Binadang ng Benguet PNP. Itong Oplan Binadang ay ininitiate ng PRO Cordillera, particularly yung ARCAD, yung Community Affairs Development, na kung saan yung spirit of bayanihan ay andoon. Yun ang ginagawa natin dati dito sa Cordillera. Uso po ito sa Cordillera, but then we just localize the term bayanihan na Tagalog into Binadang. Ang pamilya Mayos ang ikatlong benepisyaryo nila ngayong taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Alok naman ng isang cafe sa Baguio City ang komportableng espasyo para sa mga estudyante, lalo na ngayong tag-ulan. Ating silipin sa report na ito. Ang cafe na ito sa Lower General Luna Road may alok para sa mga hanap ang payapa at maayos na espasyo. Since dumaan din naman po ako sa student, so na-experience ko po yung mag-aral na walang space kung saan pwede ako makapag-aral na tahimik. And so nagkaroon po ako ng idea na why not balikan ko yung ganong style na gumawa ng space na yung mga student mag-enjoy habang nag-aaral. So, kasi ako library pero minsan ginugutom pero walang madaan ng pagkain, mga drinks. So, parang yung naging idea ko. Graduate ng IT si Jay, kaya bago niya binuksan ang negosyo nito, nagsumikap siyang matutunan ang industriyang pinasukan. Oktubre 2019, binuksan niya ito. Pero kagaya din ng iba, dumaan din siya sa hirap lalo na noong pandemya. Napahirap kasi especially hindi naman ako well-off na person. So,
I started from borrowing from my friends. So luckily may mga friends po tayo na mababait at that time. Lucky rin, nag-start na rin po yung food delivery at that time. So naging one way po namin yun to survive the business. Until now. Kaya imbes na malugi, nakatulong pa ang negosyo nito sa pag-aaral ng mga staff niyang working students. Actually, nung pandemic hit, meron po akong some student na nag-work sa akin during pandemic. So since may luwang po yung space namin, nagamit po siya for stay-in namin at that time. So sila po, may mga student po tayo na natulungan for their studies while pandemic happened. Eventually, parang naging space na rin po nila habang nag-aaral. Sa pagbabalik ng face-to-face class, unti-unti ding nanunumbalik ang sigla ng negosyo nito. First thing kasi private siya. Tapos malakas yung internet, which is very handy kapag nagre-review ng mga lessons or if need ng mag-research ganon. Tapos yung mga drinks din nila, yung mga drinks nila is masasarap din. Actually, maganda siya para sa amin students. May mga kakalala po ako na naghahanap ng place na tambayan na may wifi tsaka may saksakan. And mayroon po kasi makahanap lang ng mas mura ka parang dito po. Pwede ang solo hub at mayroon namang kasya ang 4 para sa barkada. Kaya habang nagre-review, nasa meeting o kaya naman nagbabasa, ay sabayan ito ng kape o milk tea at mga pagkain. Bukas ito alas 9 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang pasada ng mga impormasyon ngayong umaga sa Morning Balita. Upang malaman pa ang iba't ibang mga update, tumutok po mamayang alas 6 sa Luzon Headlines at po sa alas 6:30 sa News Force North Luzon para sa karagdagan pang mga balita. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o ibang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Ng batang 90s, parang natin ang imahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pow!
Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin din malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na may hahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ibibida na naman natin ang isang inspiring story of a zealous, a very hardworking, and a strong woman who has been striving to develop and redevelop herself through education. And very, very proud Igorota pa. We have this morning ang Igorotang professor, not just a university, but a military university in New Mexico. Hi, Ms. Denvia Maslian. Good morning. Hello, good morning. I'm Bago morning. Naimbag ng Baguio and Cordillera. Yes, ma'am. And balita ko, ma'am, taga Mountain Province po tayo. Tama po ba, ma'am? No, from Benguet. Benguet pala. Thank you for correcting me po, ma'am. Ma'am, bati po muna tayo sa mga nanonood sa atin. Hello, good morning sa mga taga Benguet, especially Lubungan, that's where I came from. Wow, congratulations, ma'am. And I know they are very, very proud of you. Ms. Denvia, okay lang po ba na ibaba natin ng kaunti ang ating camera para makita ang ating buong mukha? Oh. Ayan. Okay na yan? Yes, okay. Ma'am. That's certainly a lot better. Ma'am Denvia, we just wanted to ask, from a humble beginning, from a parents who are farmers, how was your childhood growing up? At an early age, natuto akong gumawa ng farm works. Marunong akong magtanim ng palay, magtanim ng kamote, lahat-lahat ng pwedeng itanim. Ginawa ako at an early age. Siguro, 9 years old, marunong akong gumawa ng mga ganon. Yun nga, Ma'am Denvia, sabi mo nga na it was really different before. And Ma'am, Yes. yung ano po ba, in comes to education, paano tayo? How was the education before? Kasi nga andun tayo sa Kibungan before. How was the structure Yes. and paradigm of education before? So, when I was going to school before, ang daming differences ng noon at ngayon. So, before, maglalakad kami ng malayo para makarating sa school. And then, during break time, ang mga activities namin puro physical, like yung tug of war or lahat na naaalala ko yung school namin noon malapit sa river, so swimming kami after lunch, ganon. Pero ngayon, yung mga kabataan ngayon,
puro video games. Walang physical activity. So, maraming mga kabataan ngayon na nagiging obese. Yun nga. Aside from that, sa pag-aaral, pag may assignment, kailangang basahin yung libro para mahanap yung answer. Ngayon, may Google na. I-search mo na lang sa Google or YouTube mo na lang, may sagot na. Yes. Yun nga. It was easier now, Miss Denvia, because of our Yes. technology. And we can also not blame that because we wanted to progress as well. Miss Denvia, fast forward That's tayo. true though. Yes, ma'am. Tapos fast forward tayo, no, Ma'am Denvia. You got your bachelor's degree for education. Tama ba, ma'am? And then, from there, paano Yes. natin nakuha yung scholarship going naman abroad? So in 2007, the Los Angeles Unified School District went to Manila to hire teachers. So when I was hired at that time, I was at the J1 visa, so which is an exchange program teacher for teachers, which means that after your contract, after 3 years, you have to go back to the Philippines. And then when I went back to the Philippines after a year, I applied again here in the US. And I had an employer in Arkansas, but then it was hard to process H-1B visa, which is work visa. So the agent who did the processing of my papers, they put me first into an F1 visa, which is a student visa. So taking my first master I had to take it. It's because if I don't take the masters, then I cannot teach at the school. Right. And Miss Denvia, congratulations kasi sabi mo nga when it was the hiring process before, there were over 4,000 of you and you were one of the lucky one that was handed a pink form. And that did Yes. not stop you from there, Miss Denvia, because when you went back, ma'am, you also acquired your second master's. Ma'am, what was the motivation behind all of this? So one of the motivation that I had to get my second master's is because my first master's was in education and I wanted to be biology or in ang gusto ko talaga noon marine biology, but the first school that I enrolled to was not offering any majors in science. So when I transferred to New Mexico, the state of New Mexico is offering free masters to teachers. So I grabbed that opportunity because I had the opportunity to do my master's in science. But also, I would like to be a role model to my kids and to my students. At saka siguro self-fulfillment na rin. It is, no, Ma'am Denvia. Those are the things that really push us towards. And isa pa, Ma'am Denvia, from that master's degree and your experience, you now are an assistant professor, not just in a specific university, but this is a military school. So how was the journey, ma'am, of being an assistant professor in such prestige university? Yes, so yung school ko ngayon, ang pangalan ng school ko is New Mexico Military School, which is like the PMA in Baguio. So our students who graduate through their junior college, when they enlist in the military, they will be second lieutenant. So they are an officer. So my journey towards that is how I came to this school in 2015 when I transferred my work visa to another school in California. The USCIS denied the transfer of my visa. It's because I can't remember what the reason is, but
my work visa was denied, and so I had to find a school who will continue and sponsor me for my work visa. So I was surfing on the internet, and then the name of the military school popped up on my screen, and they were needing a biology teacher, so I applied right away. When I applied, after 2 days, I think I got an email from the head teacher of the department for an interview. After the interview, they said I was hired. So in 2015, when I started, I was called an instructor. After 3 years of being an instructor, then I can apply to become an assistant. Yes, So yeah, that nga, ma'am. It was really a long journey for you. Ma'am, lastly, in a personal take kasi po, are you or would you be in favor of a mandatory ROTC here in the Philippines? Coming from a military school, I think there's the pros and cons about this. So the pros are yung mga kabataan natin ngayon, magkakaroon ng discipline, and also mabubuhay yung bayanihan system. Because I remember a long time ago when I was in college, when we still have the military training, pag may disaster, pinipili out yung mga estudyante na nasa training matutulog saan yung may disaster. So, yan ang kagandahan, pero ang cons I think is, like for example, if they require uniform, then it will be an added burden, in financial burden to the parents. And also for the students who are working at the same time going to school, then mababawasan yung oras ng trabaho. So, bawas sweldo. Yes, that's right, Ma'am Devia. Lastly, Miss Devia, thank you for sharing your time with us. But sino naman ping mga gusto nating pasalamatan at batiin na rin? Well, thank you so much, Aaron Jeluson, for inviting me for this interview. I would like to thank my husband, Mark, my 3 kids, Ilazar, Paradine and Ronan, and to my brothers and sisters, Julie, Margaret, Marian, and Manong Eddie, and to my parents-in-law in Kapangan, and to all the viewers who are watching right now. We are so happy and blessed to have you and honored to have you with this morning. Kahit na alas 6 na ata ng gabi dyan, ma'am, or hapon. Thank you Yes, thank you so much for your time, ma'am. Thank you so much. Ayan, isang ngiti na naman ang nagbigay sa atin ng inspirasyon this morning. And again, the only limit that we have in ourselves is our mind. Kung kaya mo or gusto mong gawin, gawin mo na yan. Kaya magbabalik pa rin ang Dynamic Trio dito lang sa Morning Balitaktakan. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well.
magpasalamat po sa lahat po ng nanonood po via our television channel, sa aming Facebook page, sa aming YouTube channel. Thank you so much for watching, especially dyan po sa mga taga Pugo, La Union, all over La Union, Ilocos Sur, Pangasinan. Thank you so much to my parents and my family there. Ingat po kayo and see you soon, and thank you so much for watching. International viewers also, shout out to my Tita Dolor. Thank you so much for really watching us. Nasa Canada sila ngayon. So good morning po, and to my sister in Taiwan, Bok sa Korea, good morning. Nagpo-playback yan pag di niya tayo napapanood. Thank you, good morning. And to my kids, Elara and Ethan, I love you so much. Ayan, at fresh na nagbabalik kayo. Kami ang sasagot, in love kasi siya. Hindi, na-stretch yung skin ko dun sa dun sa init ng Sa tugon. Pwede, Oy, batiin ko lang din yung LGU po ng Bacnotan, La Union. Good morning po sa inyo. Thank you po kahapon sa pag-accommodate sa amin, and also PIDEA Cordillera, PIDEA Region 1 and PNP La Union for accommodating us kahapon kasi nagpunta kami dyan sa Bacnotan. Ayan. And also sa family ko dyan sa Tagodin, good morning po, and mga pinsan ko, mga auntie ko dyan po sa Nueva Ecija, good morning. Bakit naman nakatulala ako dun, big sister? Maraming salamat din sa pioneer of online selling of materials, ang TJ Home Builders and GCP rin po. Maraming salamat at Baguio Country Club. Ayan, batiin din natin at pasalamatan din natin ang nagbibigay sa atin ng lamig ngayong tag-ulan, ang Batang 90s milk tea, di ba? Ang sarap uminom kapag malamig. And then also, kung gusto niyo naman mag-adventure, kahit tapos na po ang summer season, pwede pa rin po dyan sa Pugo, La Union, dyan po sa Pugad Adventure Resort, at music lessons po brought by Musar Music. Gusto ko rin po magpasalamat, nakalimutan ko, babatiin ko rin po ang Kapangan Municipality, and of course, Benguet Provincial Police Office, Kapangan PNP, and Kapangan BFP po sa pag-accommodate sa amin. And hindi ko makakalimutan ang Dizon and Vision Clinic, ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, and of course, ang Aldrich Corporation na ang dami-daming mga produkto, especially bonggang-bongga na gamitin ngayon pong tag-ulan dahil wala nang sa At isang nagkukulitan kami ditong dalawa kami kasi nakikita siya sa frame. Ako nakikita din sa frame niya. Bala ka lang dyan magsalita. And isang Throwback Thursday na naman ang binuo ng Dynamic Trio kasama ang madiskarte at rakiterang Mamshi Sheki. Ang nag-isang minion in the house na napakaliit pero napakakulit, at meron ako ngayong petrolyo sa akin. Randy Guzman! At nakasama nyo naman sa diskusyon na tawanan Charles Limon, at bukas magsama-sama ulit tayong tapusin ang linggo na ito at tumutok lang every morning dito lang sa Morning Balitaktakan!